Straight to the point. Now, sa pikas bahin, samtang ang Senate Blue Ribbon Committee, ikaduhan ng higayon ha, nga nag-investigate ang Senate Blue Ribbon Committee last week o niadtong last Monday. Next week, nasad another investigation sa Senate Blue Ribbon Committee. Aside ana, ang lower house nag-investigate sab sila labot ining flood control project. Unya, ang problema ining investigation mga kagalaan, even ang Senate o ang lower house, muna ako indaykin mo, okay na po ko doon na independent commission yun, nga mo investigate. Nga naman, ang problema ini ron, kanang nagpa-investigate uban, apil mga higala sa anomalya. Ha? In fact, doon naman mga higalay nanugaan na karon nga kini mga higalang mga uban nga mga contractors, contributors sa election mga higala, ining uban nga mga nanaog nga mga kandidato. Mo na problema diaron. So saon man kuno hay ikaw magpa-investigar ka o to sa kang investigador nun. Mo no, doon na uban nanugaan na nga doon na mga contribution nga ilang gihatag. Nya labaw sa tanan mga higala diri sa lower house porbida. Ni ang magoy issue sa lower house mga kagalaan kay kini magoy si Congressman Saldico. Kini sa Congressman Saldico mauni mga higalay nag-responsable sa mga insertions diha sa budget kay siya man to chairman kanadto sa Committee on Appropriations. Mga 13 billion ang gi-insert dito sa budget. Unya kini si Saldico, congressman unya contractor sad. Ha? Kini Saldico mas kuyaw na iya kay kumplito Ricardos man Ang uban mahigala contractor man lang. May ngobita ta uban sana all. Nindot mag-contractor. Lahi na iya. Doble, congressman pa, contractor pa. Kay siya man mga higalay founder ining SunWest Corporation nga nakakuha og daghan mahigala nga mga flood control project sa atong gobyerno. Ang problema ini karon kay ang lower house nag-investigate man sad. Pag-imbestigar sa lower house mahigala, Senate Blue Ribbon Committee man to nag-investigate sa upper house. Ang lower house niya po nag-investigate. Nay, kinilabang ubang congressman nga nag-investigate appeal ra ba? So muna nga ang pangutana ron, imbitaron ba si Saldico isip usa sa mga resource person? Kay siya mga higala mo'y responsible sa mga insertion o siya appeal mga higala ni ining mga nangontrata sa flood control project. Dili ba ni masabot nga dunay dako nga conflict of interest? Straight to the point. Ngilngiga mga kaigalanoy, Saldico mga sukitig paminaw, pero maoro ba ni nagpasiugda sa usas nagpasiugda nga i-impeach gyud si Sara? Iyang gi-question ang 125 million ni Sara kasi case sigod kay di sa gusto mahigalag na yung mga anomalya mo na nga iyag yung mahigalang dukdukon mga kagilaan ang 125 million ni Sara bisan pa man mahigalag ang kuha ni Ingo na nga wa may irregularidad. Pero Saldico duot yun siya mayo usasas nang usog nga i-impeach si Sara kay iya rin po mahigalag binilyon man din iya. Muna pangutana apil ba siya nga imbitahon as resource person? Sus, dako ang problema. Si Congressman Toby Tiangco, ingon nga angay na siyang imbitahon. Miingon po mahigala Janet Garin na naglalis gahapon. Oy, nakadungog naman mo ang lalis, nakahibaw naman mo aning lalis. Nabalita naman ito sa RMN 558 Manila. But ako lang i-play balik ha, kaya ron nga ito madiscuss o dugang mga higala. Okay, play ko na dong. Si Toby Tiangco dong. Congressman Toby Tiangco, naglalis la ni Congresswoman Janet Garin. Nabutas Congressman Toby Tiangco o Iloilo Congresswoman Janet Garin. Ato paminaon. Okay. Audio. Yun na nga ang problema, no? Nung unang ginawa to, I was against it. How can we investigate ourselves? That is the primary question. So kung isang congressman, sabi nyo kanina, kahit sino masagasaan, wala tayong sasantuhin, kahit congressman, kahit senador. Kung ang congressman hindi pa pwedeng maging resource person at hindi natin pwedeng pa-testify under oath, di ibig sabihin sa usapang to, exempted ang congressman. So, paano tayo mag-iimbestiga? Paano tayo? Number one. Number two, Mr. Chair, here is the USB. Sinasabi, paano nagkaroon ng insert? Under the name of
Congressman Saldico, ang insertion sa BICAM as proponent siya is 13,803,693,000. And we do not want to invite him as a resource person. Mr. Chair, sorry. Comsec, can you show this? Para lang sabihin hindi ako Mr. Chair, with nag-invento. due courtesy. Wait, I have the floor. Yeah, I have the floor. Yeah, but I have Mr. the floor. No, Mr. I Chair. have the floor. Just to, on the I have the record, floor. On the record, Mr. I Chair. have the floor. We did not refuse Suspend. to I invite. have the floor. Mr. Chair, motion to suspend. Mr. Suspend ang sesyon. Nagkaguliyang. Kay ang gusto may gala ni Congressman Toby Chanco, wa man ka tay santuhin ani. Investigation man kani, bisag kinsay maligsan investigation ni. Ngano di man apilon pag-imbitar si Congressman Saldico? Ha? O gusto ta may gala nga kung sa man exempted ang congressman aning kalakiha. Kung exempted ang congressman, way gamit nga mag-imbestigar tani kay do naman mahigalay mga exempted aning kalakiha. Straight to the point. Ano yung pasabot mga higala ining sitwasyon na karon? Ha? O, atong balikan mahigala, balikan to itong ilang lalis mga sugiti mo, no? Ngano mo naman siya og ang recording? Mura mag internet day. Nganong putol-putol man? Mura mag putol-putol. Yun nga ang problema, no? Kung ang congressman hindi Kana. pwedeng maging resource person at hindi natin pwedeng pa-testify under oath, di ibig sabihin sa usapang to, exempted ang congressman. So, paano tayo mag-iimbestiga? Paano tayo tutuloy? Number one. Number two, Mr. Chair, here is the USB. Sinasabi, paano nagkaroon ng insertion? Under the name of Congressman Saldico, ang insertion sa BICAM as proponent siya is 13,803,693,000. And we do not want to invite him as a resource person. Mr. Chair, sorry. Comsec, can you show this? Para lang sabihin hindi ako Mr. Chair, with nag-invento. due courtesy. Wait, I have the floor. Yeah, i-correct I have ko the lang. floor. Yeah, but I have Mr. the floor. No, Mr. Chair. I have the floor. Yeah. Just to, on the I have record, the floor. on the record, Mr. I Chair. have the floor. We did not refuse Suspend. to I invite. have the floor. Kung ang congressman hindi pa pwedeng maging resource person at hindi natin pwedeng pa-testify under oath, di ibig sabihin sa usapang to, exempted ang congressman. So, paano tayo mag-iimbestiga? Paano tayo tutuloy? Number one. Number two, Mr. Chair, here is the USB. Kini, USB. Sinasabi, paano nagkaroon ng insertion? Under the name of Congressman Saldico, ang insertion sa BICAM as proponent siya is 13,803,693,000. And we do not want to invite him as a resource person. Mr. Chair, sorry. Comsec, can you show this? Para lang sabihin hindi ako Mr. Chair, with nag-invento. due courtesy. Wait, I have the floor. Yeah, i-correct I have ko the lang. floor. Yeah, but I have Mr. the floor. No, Mr. Chair. I have the floor. Yeah. Just to, on the I have the record, floor. on the record, Mr. I Chair. have the floor. We did not refuse Suspend. to I invite. have the floor. Suspend the session. Okay, cut. Mo ni sa mahigala na tabo gapon. Ha? Muna ako uyon ko og ibutang ta lang doon ang independent commission nga mo investigate ani tagaan sa power sad. Og unsa mahigala kutob ang iyang gahom pag-investigate. Kay kini katong pasagdan ning mo investigate mahigala kini mga congressman na may mga na-involve kini mga flood control projects. Unsa man na ron? Kini Saldico lang daan mahigala dapat ipatawag siya. Og dili mahigala na pwede pagkuyaw lang sa ipatawag Saldico gud basi mo kanta sa ninuon daghay maamo nga mga congressman. Ingon ni Saldico nga sige inyo gani kong pugso na ni Ronda ako lang isulti tanan kinsay mga involved. Mga mong gyud ko ani.